Hello, good morning to everyone and welcome po to Richell's Kitchen. Well, natagal ko na pong gustong magkaroon ng cooking show or um, cooking video. Kaya lang ang dami na po na talagang gumagawa. Tsaka masasarap po talaga yung mga ginagawa nila, no? So, ngayon meron akong naisip na gagawin ko. Gagawa ko ng parang cooking video din, pero ang gagawin ko yung mga bagay na hindi ko pa nagagawa or nagawa ko before tapos palpak. So, iniisip ko na gawin ko siya ulit. Gagawin ko po ngayong pagkain ay Vietnamese spring roll. Ang ingredients po niya ay cucumber, carrots, nakat ko na po sila. Meron din po siyang lettuce. Ayan po siya, nakababad po siya sa cold water. At meron din po akong basil. Yung basil ay tanim ko po siya. Ayan. So, nung hinimay ko po siya, ito po yung mga natirang ano niya, ano ba tawag dito? Whatever. So, itutusok lang po siya ulit sa lupa. So, tutubo lang po siya ulit. Make sure na moist yung lupa. Anyway, balik po tayo sa aking Vietnamese spring roll. Ito yung rice noodles. Yung iba, ginagamit tofu or pork na pinakuluan. Ako, shrimp po ang gusto ko. Okay. So, ito po yung pambalot niya, yung rice na wrap. Ito po siya pagka binili. Yan. So, ang gagawin po, ididip po siya sa warm water. No? Tapos, yan, lalagay siya. Seconds lang. Hindi siya pwedeng masyadong matagal dahil lalambot po siya ng husto. Kinukuha ko yung soft part ng lettuce. Yan, konti lang. Kasi maliit yung ating wrapper. Tapos, lalagyan ng noodles. Yan. Tapos, nakikita ba yung ginagawa? Yan yung carrots. Konting cucumber. Tapos yung basil natin. Bango-bango. Okay, sarap. Tapos i-wrap muna daw siya. Ganyan. Okay. So, yan, lumambot na siya. Hindi na siya matigas. Pagka-wrap ng ganyan, yan siya, ganyan. Ay, galing! Mukhang nagagawa ko siyang tama this time. Okay, tapos, tsaka siya lalagyan ng shrimp. Para maging maganda yung kanyang design. Yay! Ay, hindi siya. Palpak pa rin ang konti. Okay, dumikit ka, makisama ka. Ayan! Yay! Ang cute oh! Oh! Yay! Finally! Dati yung unang mga gawa ko nito, sobrang maluwag. Hindi siya yung ganito kasikip yung balot. Perfect po siya. Ayan, ang cute. Yay, yay, yay. Well, thank you po for watching. Lesson for today, pwede pa rin naman tayo ring magkamali. Ang mahirap lang is pagka gumigive up tayo. So, dapat hindi tayo gumigive up. We have to keep trying. So, para makagawa tayo ng perfect or tama. Okay. Thank you for watching.
And thank you for um, being with me while I'm making this Vietnamese spring roll. Okay, bye-bye!